Okay, so magandang araw sa inyong lahat. So ako ay mag-i-introduce ng panibagong paraan para makagawa po tayo ng flowers. So ito po yung mga tools natin. Okay, so syempre ito yung carving knife. And then meron tayong pang ano lang, parang paggawa ng pattern, no? Ito gagamitin ko. And then ito ay gagamitin ko mamaya sa pag-fold ng petal. And we need here super glue and also a spare cutter. Okay. So usually ito yung gagamitin ko mamaya sa pagkakat or pagtutuklap ng mga sabon. Okay? So let's start with the first procedure. Okay. So sa gitna kasi ng sa gitna ng isang flower, meron pa tayong mga ganito yung maliit na sa gitna. Okay? Yan. Okay, tapos pag ganyan. Yan. So ito po yung pattern, pinaka-pattern niya. So gagawin muna natin yung nasa gitna. Okay, so first let's start here with the first pattern. Yung maliit lang, pinaka-gitna, ilagay natin doon. So ito ay gagamitin lang natin parang pangsulat. Okay, so meron na tayo dyan. So ang susunod ngayon dito ay ukitin natin to. Yan. Ukitin natin na ganyan. So susunod ngayon ay talupan natin, parang magbabalat ng mangga, ganyan. So yan. So, gaganunin lang natin, scrape lang natin. Okay, so tanggalin ko muna to kasi meron siyang mga excess part. Okay, so tanggalin muna natin yan. So, ito na. Kailangan manipis lang. Huwag yung sobrang kapal. Okay, so ito na yan. So, anong gagawin natin ngayon dito sa first petal natin? So, ito gagamitin natin ngayon. Itong part na to. Gaganyan lang natin. Ayan. Okay, para mag-roll lang siya. Roll lang natin. So, yan. Okay, roll pa natin kasi yan yung nasa gitna. Okay, so mag-ano ulit tayo. Tagalupan ulit natin to. Okay, and then again, gagamitin natin to. Yan. So, ganyan natin. Okay. Kung gusto niyo naman yung medyo manipis pa, pwede gamitin tong ginagamit ko. O kaya maghanap kayo ng mas mga ganito, no? Yung mga pwedeng gagamitin na pang-fold. Yan. Okay. So ngayon, papakita ko sa inyo ngayon kung paano natin pagsasamahin itong dalawa. So, gamit ngayon ang ating super glue. Okay, lalagyan natin yung gitna. Yung gitna lang. Huwag po kayong gumamit ng super glue na shoe glue kasi hindi po siya didikit. Na-try ko na po yun. So, yan po yun. And then, pag didikitin lang natin to, lagyan natin sa gitna. Ayan. Ayan siya. Okay. Oh. Ayan. Pwede pa natin siyang i-fold. Ayan. Okay. Sunod is maglalagay pa tayo ng mga petals sa paligid niyan. Okay. Same size muna tayo. Okay. Sa dalawa. And meron tayong and ito yung pangatlo. Ayan. Okay, so i-fold natin to. Fold natin. Fold like this. Okay. Fold din natin to like this. Kailangan yung sabon natin dito ay malambot talaga. Hindi pwede yung matigas-tigas.
Okay, so meron tayong tatlong idadagdag. Okay, so yan na po. Ngayon, ang ano niyan, placing lang natin kung paano natin siya ilalagay sa bundled na petals. Okay, so yan. Okay, mamaya natin ayusin to. Gaganunin lang natin yan. Okay, lagay muna natin itong mga to. Parang mag-assemble lang. So, hindi tayo nagka-curve talaga, kundi nag-assemble lang tayo ng mga part ng flower. Okay. And then this one. Be careful lang kasi malambot siya, madaling masira kumbaga. Pero ito talaga yung kailangan natin sa mga ganitong skill. Ayan. Okay. So, ayusin natin. Curve natin ng konti. Ayan. Kuha lang tayo ng pang curve. Ayan. Okay. Then, this one. Okay. So, medyo loose tong part na to. So, patakan natin dun sa gitna. Ayan. Hindi naman makikita yung ano ng super glue kasi clear yung super glue natin. Okay. So, ito yun. No? Next is gagawa na tayo ng medyo malaking pattern dito. So, ito. So, sketch muna tayo. Siguro ganito kalaki. Ito yung original. Yan yung unang ano natin. Unang pattern natin. Okay. So, lalagyan ko to ngayon ng texture. Yung mga edge, no? So, ganito. Yan. Tapos, up, down, up, down. Iwiwiggle ko lang siya. Okay, and then i-scrape ko na yan. Tanggalin muna natin itong nasa taas. Ayan. Okay, scrape ko na to nang manipis lang. Okay, so ayan. Ayan yun. Tapos, syempre, i-fold na natin. Let's have this fold. Oh, yan. Okay, then ilagay natin siya sa lagyan muna natin ng glue. Then, ilagay natin dito. Ayan. So, parang ano, may effect pa, no? Parang totoong petal. Okay. May effect pa siya. Titingnan ninyo. Okay. So, dahan-dahan lang. Next, tatalupan ulit natin to. Ayan. Siguro gagawa tayo ng kuha tayo dito ng dalawa pa. Okay. Ayan, medyo nakatong isa. Pero okay lang yan. Ang importante, magawa natin yung arrangement ng flower petals para makabuo tayo ng isang flower. Okay. Ito na yun. Okay. So, fold again. Let's fold this one. Gitna lang. Tapos gaganyanin. Okay. And also this. Fold na natin yung ganyan. Okay. And then ito. Okay. So, yan. Yun ngayon ang ilalagay natin dito. Lagyan natin ng glue. Super glue. Dahan-dahan lang. Okay. Yung isa naman. Ulit natin. Uy, napadami. Okay lang yan.
Okay. So, yan po. Okay, ayusin lang natin ng konti. So, eto na siya. Ayan. Okay, medyo... Okay. So, let's add more petals. Okay, this time malakihan na. Lakihan na natin yung petal natin. Mga petals. Galing man natin to. Okay, so hindi na ako magpa-pattern. So, basta lalakihan ko na lang siya dito. Okay. Yan. Oh, yan. Okay. Script. Tama ba yung term ko? I-script natin. Talupan. Okay. Yan, medyo napakapal ko to. Pwede ko naman siyang bawasan. Bawasan lang natin ng konti. Okay, and then fold. Fold lang natin ng ganyan. Move natin. Okay, ganyan yung isa. Okay, so ito naman yung pangalawa natin. Fold. Yan, pino-fold natin and then ganinin natin ng konti. Okay, yan yung pangalawa. So, magiging ganyan na mamaya. Okay, kuha pa tayo. Medyo naubos na to. Okay, so ito yun. Ayun. Okay. Fold. Okay, so next is idikit na natin, i-assemble na natin siya dito. So dito na ako maglalagay ng ng pandikit. Okay. Tapos didikit ko na lang 'to. Ayan, nadikit na. Medyo may problema dito. But anyway, yung process ang gusto ko ipakita sa inyo. Okay, sunod. Dito naman tayo maglalagay. Okay, dito ako maglalagay. Yan. Okay, sunod. Next. Okay. So, yan. Okay. And then, asan na yung isa? Natuyo na. Okay. And then, yung last. Lagay tayo dito. Magandamihan naman yun. Kaya ayusin natin para didikit. Ladapat siya.
Okay, so we have here simple flower. Ayan. Okay. Pwede pa tayo maglagay dito ng mas malalaking petals. Okay? So, yun yung gagawin yung last petal ko para sa malaking part. Okay. So, tingnan natin dito kung paano siya magkakasya. So, yan. So, dito, lagyan natin ng pipit dyan. Okay. And then, dito naman, natin lagyan. Okay, so I have here a bigger petal now. And nailagay ko na rin siya sa kalalagyan niya. Okay, so I have here a simple flower. Okay, I don't know kung anong klaseng flower to, basta flower siya. Okay, so yan. So ganun lang po yung process niya. And pwede na siyang ilagay sa sa package box, mga ganun. Okay? So we have here this one, and ito na yung mga maliliit na ginawa ko last time. Okay? Using that particular technique. Yung ganung technique. So hindi ako nag-ukit, hindi ako nag-curve sa kanya. So ang ginawa ko lang is in-scrape ko lang, pinagdikit-dikit. It's something like yung pag gumagawa tayo ng flower gamit ang ating mga papers. Okay, so ganun lang po. Yan. And then, kung paano mo na lang siya i-set up sa isang package. So, we have this one. Okay. And using this particular technique. Okay, thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe sa channel ko. Tulungan niyo po akong palakihin tong channel para marami pa po akong ilalabas ng mga arts, okay? Arts and crafts. Meron po akong visual arts. Okay? Meron din po akong arts and crafts. Okay? So we have this. Thank you.